Grabe. Kaya Noy. Para makita nyo, laki ng parang tao sa Plaza Independencia, oh. Hi guys! Good morning! Welcome again to our channel. Nandito tayo ngayon sa Pantalan ng Tagbilaran City, going to Cebu para mag-celebrate ng Sinulog! Yes! Viva! Pits Senyor! Viva! Pits Senyor! Chikirig! Let's go! Let's go! Nandito na yon si videographer ko na magaling, na mabait, na one and only ko, na love ko. Ayan. Wow. Let's go! Nambola pa daw. Totoo naman, di ba? May kukontra ba? Wala naman Wala naman kukontra. Ayos, let's go guys. Ingay daw ako. Ang ingay ko daw. Let's go. Oh my God. How I love traveling. Once in a blue moon lang makalayas ng bahay. Oh my God. Thank you Lord God. Nakarating na kami ng Pantalan ng Tagbilaran. Papuntang Cebu. Ay, salamat Lord God. Let's go guys. Magbabayad ng terminal fee. Doon pa lang terminal. Magkano lang? Dito naman ay seat number kukunin. Check-in counter. Yan. At si ate ay nagutom. Nagutom sila. Ang mga biyahero nagugutom. Yan. Dito tayo guys. 50 pesos na pala ang terminal fee guys. Okay. Nagbago na. Tumas ng 5 pesos. Ayan. May bago sila boss. Artisan ensaymada. Parang masarap. La Casa de Beatriz. And here is Green Thumb Farm. Ayan. At ang gaganda ng mga tao dito. Ayan. Dito no wax pala yan. Pangalan niya On The Go Meals. Sunnyside Coffee. Na-open na rin dito sa kabila. Opo, dahil marami ng pasaya. Yes! Dito na naman tayo. Kami na una. First base. Oh my God. Talaga naman. Ang bilis ko pagdating sa mga biyahe. Oy, nawala na yung kasama ko. Sinukunan din ako. Hello! Oh my God! Pagkakalo kay Bongo. Akan ko? Mabata. Nag-speak na sa mga situation nila. Ocean view yan. That is ocean view. Ito. Yung different colors na yan. Ay, my God.
nandito na kami. Yes, mag-pit senior na. Okay, sayaw ka na. Oh, you start the dancing. Tayong lahat mag-pit senior. Pit senior. Pit. Ayan, may music anywhere you go. Ayan, narinig nyo? Oh, pit senyor, kitang tanan, mag-pit senyor. We are now in Cebu City. Ayan, tingnan natin ang Cebu ngayon. Today is January 21. Yung talagang fiesta date ng Sinulog dito sa Cebu. Parang tao sa Plaza Independencia, oh. Oh, bulog tao. Hello. Dibuha, oy. Kana, banat. Yan. Ayan, bit-bit ng mga bata. Lisura ay init ra ba? Flying back. Lagi? Ay, nababuluhan. Last time na pumunta kami dito, kukunti ang tao, mingaw-mingaw. Ngayon, pati sa higay, inuutungan. Oh my God. Grabe lagi. Ay, nagpupuno-puno. Tingnan mo, tingnan mo. Lika. Look here. Naku, ang pagplot, puno-puno ng tao. Lahat ng kailan. Nag-share po na sa sahig. Oh, yan Ano na yan? Punta pa rin tayo? Sige, let's go. Mornings with GMA Regional TV Morning News Program. Mornings with GMA Regional TV sa North Central Luzon. GMA Regional TV Live. Nakikigulo kami guys dito sa Cebu. Sinulog. Oh my God, puno ng tao dito. Grabe. Oh, look at that. Oh my God. Daming tao. Oh my God. Pag-iaso nakikigulo guys. Grabe. Teka, hindi kami kakain dito hanggat di ako makakita ng upuan. Upuan ang hinihintay natin na makita dito. Kami ikot ng ikot guys. Walang maupuan. So siguro lalabas na lang kami. Sa labas kami kakain. Okay. So maghanap tayo ng ibang paraan para makakain ng tanghalian. May mga tapos na ayaw pa rin umalis sa upuan. Mga nag-i-standby sila eh. Yung iba nag-i-standby. Kasi may palabas yatang panoorin sila, may dadating na guest. Eh, kaya ang daming tao dito ngayon sa SM City. Alam nyo naman, pag fiesta kasi, magkakaroon sila ng program yan sa loob ng food court. Kaya, nako, tingnan nyo, ang bibo-bibo, grabe. Kaya Noy! Ikaw. Pagkatayan train.
bagay. Okay, bagay. Magbayad muna tayo. Ayan, oh, maganda. Oh, nasa Cebuana. Galing kami sa baba, guys. Alam niyo naman, gustong-gusto namin yung mga native foods, yung tinolang isda, tinolang native na manok, yung grilled tuna, mga ganun ang in-order namin dati. Eh hindi pwede, guys, kasi ang busy-busy sobra doon. Sobrang nakita niyo naman. Kaya nandito tayo ngayon sa French Baker. Ayan. Dito tayo, guys. Sabagay, ito na ang suki namin noon pa. Pero kung sa lunchtime, ay doon kami sa food court kasi gusto namin yung masabaw, mga inihaw, mga gulay, gano'n. Hindi ko alam kung anong gusto nito. European dish, Mediterranean dish, French dish. Ano yung gusto mo? Ikaw, ano gusto mo? Ako busog pa ako. Siguro Ito. mga ganyan lang. Ito sa akin. Ito sa akin. Tingnan mo nga. Ito na lang, ulit. Yan. Oh, chicken salad, croissant sa akin. Kasi hindi naman ako gutom. Sir, ano yung pan? Flat. Ayan, ipakita ko sa inyo, guys. Ang sarap lang kumain dito. Special ang kanilang mga siniserve. Hindi ko mabuklat. Oh, ayan. Ayan ang mga kinakain namin dito, guys. Masarap. Okay. No more. No less. Okay. Isa. Okay. Thank you. Ang bait niya. Isa. Okay. Thank you. Ang bait niya. Ano sa kanya? Sana. Okay, thank you. May salad. Tinatawanan ako pag nagbibito. Ayun, nice. Wow. So yummy. I will taste this. Ang sarap. Nako. Ma-sense mo yung Sweet aroma potato. na yan. Then, malinamnam. Then yung potato. Ang Yan sarap. o. Ang sarap talaga. Potato yan, ano pala, bacon. Potato. Yung bacon Tsaka niya- mayroong repolyo ba yan? Yung Ano bacon naman? niya is smoky. Smoky bacon. So tasty and smoky. Wow. Malinamnam. And so creamy. No? So creamy. And about this, ito yung with bacon itong soup nila. Masarap. Smoky. Ito masarap ito ganyan. Sarap na sarap siya. Sarap, linamnam. And the smokiness of the bacon is nakatalagang taste na taste mo. At ito naman, meron siyang Parang usete yan. parang musete yan. No? Parang usete, ano? Oh, kilo na. Kilaw daw ako. Parang usete ba yun? Parang musete yung tinapay na kinakain namin sa Roma, no? Tuluan ka? Ang sarap. Grabe yung mga tao. Dito. Grabe tao yung And about this croissant. Ang ganda. Meron siyang pipino, one slice, tomato.
And then, the salad. Siguro ito ay ano? Ito ay tuna ba ito? Chicken. Chicken salad. Chicken yata. Ayaw nga, chicken ang sabi ng chicken. Grabe, ang sarap. Wow, sarap naman ang pagkain dito. Sarap ng Kaya tinapay. nanimili kami, lagi kami dito. Para makita nyo, laki ng... Sarap. Tikman mo, sarap. Oh. Sige, sige. Excellent. Wala akong masabi. Ano ito? May battery galing din sa loob. Yung battery lang kayo dito. Sarap ng battery din, malinamnam. Okay. Ito yung laman ng ng bread yung dito sa loob. Ito yung laman niya, guys. Kaya nabutas yan. At ako'y kakain na ha. Banat. Thank you. Cute naman niya. German sausage. Wala man itong German sausage na order ko. Kasi muhilak ganina dahil kay wala yung kuhan sausage. Ang ganda niya oh. How's your German sausage? Lami kain. Ang sarap, grabe. Bakit iba yung sausage nila? Bumibili naman ako New Yorker, iba yung kanila. Ang sarap. Bakit? Ang sarap niya. Pagod pagka German sausage. Very, juicy. Ayan guys, masarap naman lahat. Wala akong masabi. Super duper sarap. At super duper na kontento. Ayan, ang pakikipiesta namin sa Sinulog ay napunta sa French Baker. Si Rachia, ayan. Pizza, yung Pakilala ko si Rachia. Naka-appeal siya sa aking vlog. Meron ba siyang, yung cranberry o peach gano'n? Ang gusto ko yung peach. Nasa peach Danish, nasa blueberry Danish. Anong Blueberry yung kinukuha. Sa akin, peach. Dalawa ko na natin? Yan, dami na nating nakain tinapay. O yung isa lang? Isa lang. Na yung cranberry. Oh. Ayun, yun. Blueberry? O yun. Isa lang? O isa lang. Gusto ako ng tinapay. Nag-order pa siya nitong blueberry. Kaya mahirap ang cappuccino. Ayan, maghati na lang tayo. Ah. Kasi hindi na kaya kung gusto isa pa nako. Ay nako, ubos yung malaking tinapay dyan ng soup. Tapos yung tinapay ko na croissant at yung tinapay din niya doon ng German sausage. Hindi natigil ang mga tao, ang dami, grabe. Oh? Dinulog. Si Wena. Thank you. Naman. Wow, cappuccino. Ang dami ng kinainan. Oh, grabe. Mga kinainan. Hindi na nabusog, hindi na tumayo. Oh my God. Masarap lang kumain ng kumain ng kumain. Lalo pagka hinahatdan ka lang ng pagkain at hindi ka ang nagluluto. Subo ka lang ng subo. Naku, napakasarap pala. Sana ganun lagi. Okay, 2. Then about me, 1. And 2. Okay. Baka mayroon pang say may cookies na maliit. Ano? And then may cookies siya. Matikip. Yan. Okay? So, take na your sino. Naghati kami kasi super laki. At super busog na kami ng puro bread. Croissant. Tapos yung sandwich na yung German sausage. Puro tinapay ng lalaki. Yung soup nila, tinapay din, inubos namin. Kasi na-miss namin yung rosette. Yung rosette na tinapay. Yun yung pinaglagyan nila ng soup. Ang sarap.
Okay. Puro na lang tayo sarap-sarap dito. Alam ko, na-overwhelm lang ako kasi you know naman, nakaupo ako dito, ako ang sineserpan niya. Feeling so great. And then, look at this. Ah, diba? Wow! Beef, senyor. Beef. I like that. Okay, sige na. Okay. Okay, let's go guys. Busog na kami, kaya ako, namuti ako. Okay, let's go. Ayan, tapos na. At bye-bye. Punta na kami magsisinig na kami. Ang daming may santunin yung bitbit. Talaga. Kahit saan. Hindi na tayo nagpasalamat. Kasi busy sila guys, kaya hindi namin nakausap. Wait. Saan tayo? Saan ba? Sige. Saan tayo? Tuntua ako nakakita ng maraming tao. Grabe. Sobrang saya dito. Sobrang saya. Ang saya-saya. Wow. Tanim. Maganda. Mimili siya. Saan ko ba? Saan ko pa? Bagay. Bagay ba? Bagay. Bagay ba? Para saan to? 100 pesos. Ito. Para saan ito? Ha? Para saan ba to? Ha? Ang daming tao dito.